It's time for DJ Rocky's Secret Files. He is my one great love, and I am the one that got away. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Sai. 35 years old. Married. And this is my secret file. Ang kwento kong ito ay hindi tungkol sa asawa ko. But it's about my ex. Naging kami noong 2011. But we broke up in the year 2014. Nakakatawa lang. Kasi ang dami ng taon ang lumipas. But here I am. Nagsusulat ng kwentong tungkol sa kanya. I guess I can say na up until now, Parang I'm still longing for him. Parang I'm still longing for his love. Siya talaga ang one great love ko. And sabi naman niya sa akin, ako raw ang the one that got away niya. Itago natin siya sa pangalang AC. Back then, we were both in a long-term relationships. Mine was 8 years. And his relationship was 5 years. Siguro nga, dahil parehas kami na nasa long-distance relationship, malungkot sa abroad, naging close kami. Eventually, nanligaw siya, sinagot ko siya. Nakipaghiwalay ako doon sa ka-LDR ko. At ganun din siya. We were both very happy. He told me na mas masaya siya kapag kasama niya ako kasi makulit daw ako. Opposite daw ako nung ex niya na tahimik lang. Totoo naman kasi, makulit ako lalo na kapag kasama ko siya. Uso kasi that time yung mga comedy bar. So, doon ako nakaka-pick up ng mga punchlines or banat lines. Sabi niya sa akin, I made him a different person kapag kasama niya ako. Kasi siya yung medyo serious type na guy. And that time, in love talaga kami sa isa't isa. Until one day, I found out na niloloko niya pala ako. Few months after niya bumalik from his vacation sa Pilipinas, nalaman ko na nabuntis niya yung ex-girlfriend niya for 5 years. Yes, DJ Rocky. Nabuntis niya yung akala kong ex na niya. Durog na durog ako nang malaman ko yun. Inamin niya sa akin na binalikan niya yung girl habang kami. Kasi hindi raw kinaya nung girl yung breakup nila. So while he was with me that time abroad, naging sila pala uli ni girl. Kaya nung umuwi siya for a vacation, may nangyari sa kanila. At nabuntis nga si girl.
Then I decided to stay with him kahit alam kong buntis si girl. Kasi naman, itong si AC, sinabihan ako na ako daw talaga ang mahal niya. At susuporta lang siya sa bata. So lumabas na yung baby. And doon ko na-realize na hindi ko naman kayang magstay pala with him. Dahil ayokong mawala ng buong pamilya yung baby. Aaminin ko that time na hindi ko talaga tanggap yung anak niya. Because yung baby, the baby reminds me of his unfaithfulness sa relationship namin. I know my feelings were valid that time. Naloko ako eh. Iba kasi yung nakilala ko siyang may anak kesa sa may naanakan siya while kami. So I decided to look for another job sa ibang bansa pa rin para makapag-isip. And para din naman sa kanya. Gusto ko na makapag-decide siya kung anong dapat niyang gawin sa buhay niya. Ayoko siyang papiliin kung ako o yung girl o yung baby niya. So umalis ako dun sa bansa kung saan magkasama kami ni AC, pero kami pa rin nun. Okay naman yung naging communication namin at first, hanggang sa dumating yung time na bigla na lang na hindi siya nagparamdam. Yes, DJ Rocky, bigla na lang siyang hindi makontak. Nalaman ko sa mga kawork ko na meron na siyang girlfriend doon sa same workplace namin. Halos tumalon ako nun sa apartment namin sa sobrang sakit. Dahil hindi ko in-expect na lolokohin niya ako uli. And worst, bigla na lang siyang nawala. Then one day, nakatanggap ako ng call galing sa kanya. He said, "Sorry for everything." Dagdag niya pa, "I don't deserve him and I deserve someone better." After ng tawag na yun, nawalan na kami ng communication. And I told myself, kailangan ko nang mag-move on. Year 2016. 2 years after we broke up. Nag-message siya sa akin at nagkaroon kami uli ng communication. We decided to meet nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. That time, meron akong boyfriend. Siya naman wala. Yes, aaminin ko na gusto ko siyang balikan that time. At gusto kong iwanan yung boyfriend ko. Pero hesitant na ako. Why? Dahil hindi ko pa rin tanggap yung baby niya. At alam kong hindi pa ako nag-heal that time. Year 2017. Nag-break kami ng boyfriend ko. Gusto ko rin talagang makipagbalikan na kay AC. I reached out to him pero nalaman ko na meron na siyang girlfriend. So I stepped back and I stopped communicating. Year 2018. Pakiramdam ko, napatawad ko na siya. Pakiramdam ko, nag-heal na ako sa lahat ng mga nangyari. At some point, totoo pala yung time heals all wounds. And in the same year, nag-leave ako. Emergency leave. Dahil need kong umuwi ng Pilipinas. Kasi nagkasakit ang tatay ko. That time I prayed to God na sana mabigyan ako ng chance na makita si AC para makausap siya in person. Para masabi ko sa kanyang pinapatawad ko na siya. Or napatawad ko na siya. God answered my prayer. Nagkita kami't nagkausap. Sinabi kong napatawad ko na siya for everything. Na gusto ko na maging masaya siya sa buhay niya. Na baka hindi talaga kami para sa isa't isa. Dahil every time na tinatry namin na bumalik sa piling ng isa't isa, laging hindi na pwede. Either my boyfriend ako,
or siya yung my girlfriend. Lagi kaming nasa wrong timing. I let him go. Even though deep in my heart, I want him back in my life. That time, we were both in a relationship and I don't want to do the same mistake again. Year 2019, nalaman ko na kinasal na siya. The following year, 2020, kinasal naman ako. Nakakatawa nga. Kasi same month pa kami ikinasal. Magkaiba nga lang ng date and year. Well, as of the moment, may communication pa rin kami. Pero every birthday ko lang, ginigreet niya ako. I reply to him, casual lang. Nilalabanan ko yung feelings ko. Cause alam kong hindi na talaga pwede. Masaya ako. Kahit yun lang yung time na magkakausap kami. Cause somehow I feel na naaalala niya pa rin ako. Now, it's 2023. To be honest, hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Although I can easily message him, pero pinipilit ko na wag nang makipag-communicate. Dahil parehas kaming kasal na. Kaya lang, lagi ko siyang napapanaginipan. May mga pagkakataon na akala ko totoong magkasama kami. Hinahanap ko yung sagot sa tanong ko kung bakit. Bakit ganun ang panaginip ko? Well, siguro kailangan ko lang ilabas to. Etong saloobin ko. And DJ Rocky, please allow me to confess what I feel right now. Para kay AC. Marinig man yun to or hindi. Gusto ko lang i-share yung totoong feelings ko. Dear AC, it's been 9 years pero parang lagi pa ring fresh yung memories of us together. Yes, ikaw talaga ang one great love ko. Kahit ang dami kong sakit na naranasan. Sayang kasi huli na nung na-realize ko na kaya kitang patawarin. Huli na nung ma-realize ko na kaya ko palang tanggapin yung baby mo. Siguro nga, we were just meant to cross paths. But not to be together. I'm always praying for your happiness. You, with your family. I hope you'll be faithful. And you'll love them truly. I'm sorry nga pala kung iniwan kita noong mga time na sobrang gulong-gulo ka sa buhay. Hindi ako nagstay kahit sabi mo na ako yung pinipili mo that time. I wish I stayed. But maybe, this is what God wants for us. Kasi after all, ang daming naituro sa akin ng mga pain na naramdaman ko. Salamat sa lahat ng masasaya at malulungkot na ala-alang kasama ka. Nagpapasalamat ako kay God na dumaan ka sa buhay ko. Tanggap kong wala nang chance for us to be together again now. Pero sabi nga ng iba, in another life. Kung bibigyan ako ng pagkakataon. Kung meron man. Yes. I would choose you without fear and hesitation. But for now, I will continue praying for your happiness. And I will love you
from a distance. Ikaw pa rin. Salamat at paalam. Ingat. My one great love. Salamat DJ Rocky, hanggang dito na lang po. Muli, ako si Sai. At ito, ang aking secret file.